Update po sa Tropical Depression Basyang as of 5 p.m., February 4, 2026. Si Basyang ay patuloy na gumagalaw pa westward sa Philippine Sea, silangan ng Mindanao. Huling lokasyon nito ay 655 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. May lakas ng hangin na 55 kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa 70 kilometers per hour. Naka-signal number 1 na po ang ilang bahagi ng Eastern Visayas at malaking parte ng Mindanao, kabilang ang Dinagat Islands, Surigao Provinces, Agusan, Camiguin, Eastern Misamis Oriental, at Northern Davao Oriental. Asahan ang malalakas na ulan, malakas na hangin, at maalon na karagatan. May storm surge na hanggang 2 meters sa ilang baybaying lugar ng Caraga at Davao Oriental. Babala rin po sa mga mangingisda. Delikado ang paglalayag, manatili muna sa pantalan. Posibleng lumakas pa si Basyang at maging tropical storm at inaasahang maglalandfall sa Eastern Mindanao bukas ng gabi hanggang madaling araw ng Friday. Patuloy po tayong mag-ingat at sumunod sa abiso ng mga lokal na awtoridad. Para sa updates, bantayan ang susunod na bulletin mamayang 11 p.m.